Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Kudita sa speakership showdown, posibleng ayon kay Congressman Pulong Duterte. Bagitong party list congressman na napak ng waiter sa Albay. 4 na pong estudyante hinihinalang nalason daw ng milk tea sa Cavite. Foreign workers hihigpitan, di na makakatakas sa pagbayad ng buwis ayon sa Bureau of Immigration. Kaso naman ng dengue sa Pilipinas lumobo ng 80% ngayong taon ayon sa DOH. Mayor Isko nagalok ng 1 milyong pisong pabuya para mahuli ang mga holdupper sa bangko sa Maynila. AFP at PNP kinumpirmang first Pinoy suicide bomber ang nagpasabog sa Sulu. DepEd magpapatawag po ng eksperto dahil sa 30 estudyanteng sinaniban. Mga pangalan ng 3 kalalakihang sangkot sa shootout sa Batangas nasa PNP na raw. Senador Bato hinimok ni Atienza na ireforma ang PNP. At isang klinika na nagsagawa ng palpak na liposuction procedure ipinasara. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald kami of Kamaong Asero starts now! Pabor ba kayo o hindi sa muling pagpapaliban or postponement po ng barangay election sa ating bansa? Are you in favor or not? Pabor ba kayo o hindi sa panibagong binabalak pong postponement ng supposedly eleksyon? Nakatakdang eleksyon. Next year pong eleksyon eh.
dito po sa ating bansa. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Nakami. Welcome po sa ating pandaigdigang broadcast ng programang Kamaong Asero sa Leader ng Philippines. Bayan pong napapanood sa Pinoy Extreme Channel Television. Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84 at sa mahigit 1,000 pang iba't ibang mga cable firms nationwide. Available po yung mga cable companies niyan sa iba't ibang mga bayan-bayan, mga lungsod nationwide. Madaling sabi, ang programa pong ito ay nationwide at worldwide. Programa po natin, siyempre ay pinalilipad ni Broadcast Officer Clarence Andaya under the supervision of our Operations Head Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso, the Pogi. And of course, with our creative producer, Carlo Reyes. Kasama po natin siyempre ang ating News and Public Affairs Group. Ang ating mga telepono po sa studio ay 0927-4942-175 at 0949-736-5000. Huwag niyo pong kaligtan mga suki na i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines, the premier online broadcast channel in the country. Ang Leader News Philippines po ay iba sa iba. Kayo po ang makapagpapatunay niyan. Ang Leader News Philippines po ay walang ibang agenda kundi ang makapaglingkod ng makatotohanan, tunay na balita. Kami po ay laban sa mga fake news. Kami po ay laban sa mga one-sided na balita. Bagos ang Leader News Philippines po ay magsisilbing tinig, mata at tenga ng sambayanang Pilipino. Ulitin natin ang ating survey question. Pabor ba kayo o hindi sa muling postponement po ng barangay elections sa ating bansa? Alright. Painitin muna natin ang ating diskusyon. Panoorin po natin ang report ni Ron Soriano. Binantayan na ron yung mga nagmarchang komunidad po ng LGBTQ. LGBTQ ba yun? Ngayon po, ibang-iba na ang panahon no? Kaya kapag ka si Clarence nakakakita po ng sobrang ganda, sobrang gandang babae, sabi ko, sigurado bang babae yan? Kailangan hindi magkamali. Kala, nagkakaalaman kapag ka nagsalita si Miss. Hi, ma'am. Hoy, sir. Narito po ang special report ni Ron Soriano. Yes, Ron. Magandang hapon sa iyo. Go ahead. Makulay at maingay ang isinagawang LGBTQ Pride March Parade 2019 na may temang resist at gender equality o pantay-pantay na pagtingin at pagtrato na ginanap sa Marikina City noong isang linggo. Ang nasabing parada ay may estimate na 70,000 bilang ng tao ayon sa kapasidad ng Marikina Sports Center na inihayag ng Metro Manila Pride Group sa kanilang official page sa Facebook. Iba't ibang kumpanyang sang-ayon sa ipinaglalabang karapatang pantao ng nasabing komunidad. Kasamang nagmarcha ang mga kilalang grupo at inkorporasyong kanilang mga manggagawa ay patuloy ang pagsulong sa kanilang nais iparating at mangyari sa buong mundo, partikular sa bansang Pilipinas. May ilan-ilan ding religious group ang ibinandera ang kanilang mga hawak-hawak na karatula na may mensaheng nais nilang iparating at ipabatid na naglalayong mapabuti ang naturang komunidad gamit ang salita ng Diyos. Kabilang dito ang ilang artista at personalidad at nakasaya sa nabanggit na parada ng taon. Hindi naman nagpapigil ang mga tao sa lansangan na kahit mabasa at umulan man ay tuloy ang selebrasyon na kontrolado naman ng PNP, katuwang ang security at rescue personnels na nagtapos sa loob ng Sports Center lungsod ng Marikina. Mula sa Marikina City, Ron Soriano, Leader News Philippines. Si Errol Nakami, ang Kamaong Asero. Dami, ano?
Wilin sabi talagang, di ba may biro nga, no? May biro naman na, bakit sila dumadami? Wala namang ano. Di ba may biro na wala namang mga matres? So, mga ganong biro, di ba? Dumadami. Oo nga. Uso-uso ba yan? Uso-uso ba yan? Well, pag sinabi nating LGBTQ, ano yan? Yung salitang ano wala pa naman yata yung batas. May sinusulong kasing batas na bawal daw tawagin bakla ang bakla. May sinusulong na gano'n eh. I don't know kung saan po nakarating yun, ano? So yung LGBTQ, alam nyo naman yon na parang, ano ba yun? Isasama ba yan pagka may mga papeles? Gender. Di ba? Ang nakalagay sa mga official documents, 2 genders lang, di ba? Male and female. Ano ba? Maglalagay na rin ng LGBTQ. Pero natutuwa ako sa sa Bawadi, sa opisina ng Bawadi, yung Baguio Water District, may designated na CR para sa LGBTQ. Saan ka ba? Yeah. Ay sana di sa iba din kasi nakakagulat kapag pagpasok mo sa CR ng lalaki, biglang may nakita kang kumikembot. Di ba? Agugulat ka eh. Tapos biglang nakaharap sa urinal. Ayan. So, ito po katotohanan sa ating lipunan. But, when everybody's opening the Bible, iba yon. Pagka nagbabasa ng Bible kasi ang mga tao, nandun po ang kasagutan sa mga katanungan. Maraming tanong sa ibabaw ng lupa. Mga taong naghahanap ng tamang kasagutan. Ang masasabi ko lamang po ang totoong sagot at makadiyos na sagot para hindi po tayo maligaw ay nasa Biblia po lamang. Wala nang iba. Wag na kayo maghanap ng kung sino-sinong author ng libro. The Bible is there. Nagtataka lamang po ako, ang Biblia ay nakalat naman yan sa buong mundo. Halos lahat ng bahay may Bible, di ba? Lahat ng bahay may Bible. Yung kwarto mo ba, Clarence, may Bible? Wala. Bili nga tayo. Ako gusto ko yung medyo malaki para madaling basahin. Tulad sa ating medyo gamit na ng agimat, di ba? Masarap basta pag malalaki yung letra. Pabor ba kayo o hindi sa muling postponement po ng barangay election sa ating bansa, mga suki? Sali po kayo sa ating talakayan. At ang ating mga telepono po sakaling naisipon tumawag ay 0927-4942-175 at 0949-7365000. Batiin ko lamang yung aking pinsan, pamangkin actually, si Ivy Consulta dyan sa ano ba ning apelyido na ni Ivy? Kaligtaan ko tuloy. Ivy, nasa Visayas area si Ivy. Kumusta ang pamilya mo dyan, pamangkin? At sa lahat po mga nakasilip sa ating palatuntunan, good afternoon, especially sa mga OFW. Initial reactors muna. Mga nag-react sa ating survey question ngayong hapon sa ating personal wall. Sabi ni Butch Arcangel, pabor! Pabor na pabor. Ang sagot naman ni Sir Nelson Perez, no! Malaking capitalize yung no niya. Puntahan natin po ang sagot naman, ang tugon ni Elsie Esperacion Julingan, no din siya. Ricardo A. Orogo, pagpahingahin muna ang mga tao, lalo na yung mga senior citizens at PWD. Ito isang sektor din ito, di ba? May LGBTQ, may senior citizen, may PWD. Gender, PWD, di naman pwede, no? Hindi. Paghahanap pa lang ng pangalan sa listahan, mahigit 1 oras na. Alam mo yan na si Ricardo. Ayan. Talagang sa dami ng butante, ano? Dapat may nag-a-assist talaga kapag ganyan. Aakyat ka pa sa 3rd floor at 4th floor. Dapat yung COMELEC, alam yung mga senior citizen sa baba na lang. Alam dapat na may PWD, persons with disabilities, dapat may designated na sa baba. Well, sa edad nakikita yung senior citizen, but yung PWD hindi nakikita sa edad, so mahirap manghula po yung COMELEC. Okay, sabi niya rito, mag-isip muna ng makabagong paraan at masiguro
nang walang kaduda-duda na tumpak tama at eksakto ang bilang ng boto. Sa ngayon, wag na po muna. Wag kawawain at gaguhin ang mga tao, please. Ayan, may ibang pinaglalaban ito si Ricardo Orogo. Butsulet sumagot, tumpak, kaya nga dapat ipagpaliban na lang muna ang eleksyon ng mga barangay. Tatango-tango na lang ang mga senior citizen na pipili maupo sa barangay. Hihingalin pa, ha. Mamaya masubsob pa ang mga yan, tapos madadaya pa ng taga-ewan. Pabor na pabor kami dito. Okay, thank you, Butch. Noted. Mayvin Bigas, Kagawad, Mayvin Bigas. Si Kabayan, si Manay. Napakagandang bata nito. Kabarangay ko ito pero lumipat na po sa Tabaco City and I understand siya po'y dapat nito kapitanan na eh. I don't know kung city councilor na ito. Bagay na maging city councilor ito si Mayvin. Kaklase ito ng bunso namin na lalaki, si Edwin, si Boy, Samboy. Ito si Mayvin. Parang city councilor na ito si Mayvin Bigas. Magandang bata ito. Oo. Konsihala, Kagawad. Ayan. Kapitana, bagay kang kapitana. Kababayan, kabarangay ko. Thank you for joining. Sabi niya, di pwede. Marian Consulta. Pinsanin ko ba ito? Yes, pabor si Marian. Nasa Santa Rosa yata ito si Marian. Rehiyon 1, no, sabi niya. John Dadrick Claridad. June Claridad, sabi niya, no. Sir William Lipata. Dating pulis ito at instructor po sa University of Caloocan, sabi niya, no. Ayan. Yun po yung ating initial reactors sa ating survey question sa ating palatuntunan this afternoon. Kayo po, ano po ang inyong sagot? Pabor ba kayo o hindi na muling ipostpone ang barangay election sa ating bansa? Well, kapag tinanong natin, yung mga nakaupong barangay officials, wala nang isip-isip yan. Siyempre, yes. Pero, magandang tinatanong po kasi yung constituents. Kasi the constituents can serve as the barometer whether ang mga nakaupo ay talagang nahuhumaling, nagugustuhan ng mga taga-barangay. Sapagkat ang mga taga-barangay na napaglilingkuran po ng mga barangay officials ng matino, maayos, eksakto, walang favoritism, isa po ang isasagot niyan. Yes. Pero kapag ang mga nakaupo, walang inatupag kundi ang mangolekta sa illegal terminal, magmantinin ang illegal na pasugalan at kung ano-ano pa mga illegal, buisit na buisit dyan ang mga taga-barangay. Sasagot siya ng no. Magpapatuloy po mga suki ang ating palatuntunang worldwide na papanood. Magkalipas lamang po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa programa All Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.